So yan, tinanggal natin yung coil na 1 and 2, yung kasi lumalabas yung scanner. Ngayon kumuha ko dun sa isa sa bangga kasi ginagawa pa yon. Ito siya, ang ganda ng coil niya. AKTC Auto Korea. Original itatak yung isa para shop ada wahid original pi brand Kami brand. Ada yang kasih mesti ada. Boys, may laki pa. Kaya papakabit natin. Tapos itinan natin yung kanyang i-scan uli natin kung nandun pa yung kanyang trouble. So, ayan. Papakabit. Ano to yung, yan, yung Elantra. 2023 model. Ngayon, kakita ko lang scanner. Ating scanner, X-Tools, nagpa-power on na siya. Kakabit natin yung kanyang Bluetooth. Ayan. Bluetooth. Hirap ikabit Yan, nakakabit na yung kanyang Bluetooth. Then, power on. Scan tayo. I-on natin ang kanyang engine. So, ayan, naka-on na siya. Sensya na, gipit ako. So, scan natin. Hindi tayo kapwesto. This is Asia and Hyundai. Ayan. Automatic detection. Ayan, VIN number. Elantra. 2021 model. 2021 model siya. It's not 2023. So, 1.6 displacement. 1.6 lang siya. Maliit lang ang makina. Auto scan. Ayan. So, antayin natin. Auto scan. Pasok tayo. Ganito na mga kababayan na tayo nag-i-scan. Ayan, pumasok muna tayo sa sasakyan para sa scanning. Habang naka-on siya, ayan, gumagana ang kanyang Bluetooth. Nagbi-blink yung green, ibig sabihin nakakonect yung ating scanner. So, ayan. So, yung kanina, ECM. Ayan. Engine control module. Mayroong problema. So, hintayin natin matapos ang kanyang pag-i-scan. Ayan. So, kanina, na-detect ay misfiring ang 1 and 2. So, pinalitan natin ignition coil. Tingnan natin kung di-detect pa niya yung i-clear natin yung code. Kaya may ito nila naman problema, ignition coil. Yung ganito sa sasakyan. Baga, may duration yung kanyang lifespan o yung paggamit. Kali 2021 model, so press na Honda, 2024 na ngayon. So, almost 3 years yung kanyang ignition coil. Bale, yung tinatakbo niya ay 145,000 km. So, malaki na. Malaki na tinatakbo niya. So, yun, misfiring, detected 1 and 2. So, ngayon, magki-clear tayo. Clear trouble code. Yan. Okay. Clear trouble code. Then, back tayo. I-clear na rin natin itong isa sa airbag. Kasi ito, alam ko may aksidente ito. So, may problema na yan. Clear fault code. Okay. So, tingnan natin kung may makikita pa siyang fault code. So, sa ECM, wala na siyang fault code. So, itong airbag, may problema ito kasi. Sa seatbelt, yan, yung mga sensor ng seatbelt is igkas na yan. Kaya ang lumilitaw niyan sa
airbag system. Kasama sa airbag system ang seatbelt. So itong seatbelt na ito, umigkas na ito kasi may accident ito before. So hindi napalitan yung mga sensor niya dito. So kaya yan, hindi natin mabubura yung kanyang sa airbag system, okay? So start. So wala na siyang misfiring. Ila-live natin. Ila-live stream pala natin. Live data. So yan, naka-live data tayo. Malya. Injector 1, 2, and 3, okay naman. So, ignition output, cylinder number 1, 2, and 3. So ayan, pare-parehas na siya. Almost parehas ang reading. Ignition 4, output, ignition 3, ignition 2, ignition output, cylinder number 1. So pare-parehas na siya ngayon. Ayan. Okay na. So yun lang. Okay na. Ignition ko lahat ipinaltan. So ayan. Bye-bye.